tawag mo nga. Ayun po. Ayun po. Kumain lang kami. Dali lang kami sa amin. Makan ng bebe. Hindi po, hindi namin pinapasin. Ayan lang kami kuya, oh. Nabuo kami makarating dito. Hindi po namin talaga alam. Karakating lang. Kung saan lang okay ng bikin na namin, pakitan na lang ang ID mo na. Hindi na po namin kakalasin yan. Hindi na rin po namin bibigay ang pag-night lang po namin. Ganun na lang, oh, madam. Ganun na lang po, ha? Hindi na po natin tayo. Kararating lang namin talaga. Bago kami nilang gisna, nang kinagisna nilang dati, pwede tayo magparada. Kung saan ta? Esensya na po kayo, at hindi po kararating lang namin, oh. Bumili lang kami doon, eh. Hindi naman pasensya na po, kuya. Pasuyon na lang po. Piyari siya lang namin. Vicente Cruz Papas, yeah. Labi Sabal. Baka naman ang pwede, kuya, sa barangay din po. Na lang ho, pumunta na lang ho kayo ng opisina namin, pakita na lang ho yung ID niya. Hindi na ho namin kakalasin yan, hindi na rin ho namin bibigay ang pag-night lang ho namin yan. Ganun na lang ho, madam. Ganun na lang po, ha? Ito na kita yan. Kararating lang namin bago, talaga. Bago kami tumating dito, ang ano na, nagtatawag na ho yung kararating lang namin po talaga. Eh, hindi ho namin alam, ma'am. Nakaka ho, nagtatawag ho kami. Kaya na ho namin kayo. Ganun na lang po, madam. Ganun na lang po. Okay, location natin Vicente Cruz, corner Larby Sabal, San Fortuna. Sige po, kung gusto niyo tikita niyo na lang kami, huwag niyo na lang yan ito para makatakbo. Okay, so sa barangay siya. Ah, so yun nga. Naka-obstra kasi ron. Tuloy na tayo. Location natin, Alfonso Mendoza, corner P, Campa. At ito isang Mirage. $23.21 para sa Mirage. Okay, so papalitan ng clamp. Salpa. $23.26. Pinalit na walang goma. Walang driver, matik na po yan. Pupunta na po natin yan sa opisina o sa Manila City Hall. Okay, may notice na itong Mirage. Tuloy na po tayo. Location natin, Vicente Cruz, corner Larby Sabal. At ito yung isang Honda Civic. Dito rin inabot sa kahabaan ng Mabuhay Lane dito sa Vicente Cruz. Bawal po rito. So
dito kasi meron kasing bilyaran dito, naglalaro sila ng bilyar. So ang problema kasi rito mabuhay na po yung pinaradahan nito. Sakay lang po kayo. Meron kayo mga papuntang Quiapo. Ano, Divisoria? Baba po kayo ng Isilan tapos tanong nyo na lang po saan banda doon yung Central Market. Central? Kayo dala po yung papunta. Pagkano po yung ito? Nasa pasig po nila. Diyan sa Maria. Okay, so yun dapat iparada natin doon sa mga lugar na hindi mabuhay. Marami naman po rito. Alam, mag-e-effort lang tayo ng konti. Kasi doon yung nilalaro nilang bilyar sa tapat mismo. Okay, tuloy na po tayo. Location natin Matimias, corner Blooming Tree Extension. At ito yung isang Innova, ang nakaparada rito, 2332 para sa Innova. So yan, yung may mga garahe. Ayan, advantage na rin po yan na kahit pa paano nag-effort sila na gamitin yung garahe nila. Ipata po yung show niya. Kaya yung mga may sasakyan po na walang garahe, ihanap na po natin ng garahe yung ating mga sasakyan. Huwag po natin isapalaran dito. Pag nadaanan po yan, kahit hindi po clamping, kahit madaanan po yan ng towing dito, eh kasama rin po sa mahahatak niya. Kaya gamari po pagka paradala tayo ng sasakyan, secure na po natin. Okay, itong Innova may notice na, tuloy na po tayo. Okay, saka isang sasakyan dito na Fortuner. Ito, nakaklam na rin ito at wala rin nga driver. 23, 22, kasama yan doon sa isang Honda Civic na naklapay na. So ito yung truck ng bombero, hindi po kinaklam yan dahil panahon na naman ang sunog para makarespondi po kagad. So dapat may karahe din. Location natin Craig Street corner Loyola Street. Dito may isang L300. Dito may pinakadahan nito, school zone. Dito nga may palisyang barangay, one side parking. Pagpapunta tayong Pajardo Street, dito lang sa left side pumarada. Kaya makikita natin siya lang nakaparada rito sa mga sasakyan. Pero meron po nga mga motor doon. Regarding naman po sa mga motor, may nag-ooperate po dyan yung mga towing, yung compact towing. At ito nga L32341 clam number. Kaya pag may nakita po tayong mga policy dito sa mga pinaparadaan natin, kagaya din sa Craig Street, huwag po tayong pumarada kasi kagaya niya one side parking, madaanan po tayo ng clamping operation. Magtanong din po tayo kung may nagkaklam po rito, pagka meron na umiwas na po tayo. Okay, ito may notice na rin, tuloy na po tayo. Location natin Calabas Road corner Sobriedad Extension. Dito na may isang Toyota Avanza. Dito rin nakaparada Center Island, pangalawang paboritong paradahan. Kita natin ang todo. 24-15 So yung unang paboritong paradahan natin na Blooming Tree Extension, ngayon ito na yung Calabas Road, nagiging paboritong paradahan na rin, pangalawang paboritong paradahan. So dito kung paparada naman tayo, may mga paradahan naman dito na pwedeng saan tayo pwede magpark. Pasok po natin sa mga secondary road. Huwag po natin ihambala dito sa mga Center Island. Pero may makita tayo yung mobile ng police. Dito kasi nandito yung PCP nila rito. Yung Calabas Police Community Precinct. Ayan. So yan, ginagamit naman yan pag may mga responde sila. Isa lang naman yan yung sasakyan nila rito. Okay, tuloy na po tayo. Location natin, Sobriedad Extension, corner Alfonso Street.
At ito yung isang FJ Cruiser yayamanin. 23-36 para sa FJ Cruiser. So dito random po yung operation kung sino po yung aabutan dito. Pagkaya nabutan po yung sasakyan natin dito sa kahabaan ng mga mabuhay lane, not bulan driver po yan, matik na po yan. Kaya dapat po alisin na po natin yung ating mga sasakyan habang may operation po. Paulit-ulit po tayo nagbibigay ng babala. Pero ganun din po, palagi pong maraming nahuhulit, nakaklam. May nakita tayo mga signage. May nakita po tayo mga pay parking on secondary road. Doon na lang po natin ilagay yung ating mga sasakyan. Ay, sige ma'am. Pangalan ma'am. Pangalan po. Jenny po. Jenny, ma'am Jenny, shout out po. Sige po, salamat po. Ay, nagkonsum pa. Ito, ito. Okay, ito. Lalagyan din notice dito sa FJ Cruiser. Okay, may notice na. Tuloy na po tayo. Location natin, Pardo Street, corner Cristobal. At dito may isang truck. Isang wing van na truck ang nakaparada rito. Pero ganun din po, wala po nga driver to. Naka-obstruct dito sa Mabuhay Lane. Flat. Yes. Dito na dyan yan, tunol. Ang number yan? 44. 23. Yun nga raw, flat nga raw to, pero problema eh, naka-obstruct po rito. Ayun, so yun yung flat. So dito kasi nakaparada sa kahabaan ng Pardo Street Mabuhay Lane, dapat yan na inayos kagad din na maga pa lang. Para pagka inabutan po dito, kahit po towing, abutan yan, ganun din po, matotow yan. Marami po kasing dumadaan na operation, hindi lang naman po clamping. Pati po towing dumadaan din po dito. Okay, tuloy na po tayo. Location natin, Matimias, corner, Pajardo Street. Dito isang Bios, isang service ng driving school. 23:30. So, isang driving school dito na lang iniwan sa kahaba ng Mabuhay Lane. Obstruct dito, walang driver. 23:30. Ramp number. So dapat pagka nagtuturo tayo mag-drive, dapat huwag po natin ilagay sa mga bawal, kasi makikitaan po tayo ng mga pag isang driving school tayo, dapat yung mga pagparada pa lang natin ng sasakyan, lagay po natin sa tama para hindi po tayo makitaan dito ng mali. Kasi tinuturo ng driving school sa mga estudyante nila kung paano mag-drive o paano magparada at saan paparada. Yung mga hindi bawal daw, ito po natin gawin. Okay, ito may notice na, tuloy na po tayo. Location natin, Lardizabal, corner Prudencio. Dito isang Toyota Innova. 23:22. Dito rin sa kahabaan ng Lardizabal, makikita natin dito may mga pila ng jeep. Ito po, nakakuha ng permit from CTO sa MTPB head office. So dito naman kasi secondary road, kasi naman lumabas sila dun sa Vicente Cruz o kaya sa De La Puente. So dito sila nagte-terminal. Kasi wala po talagang terminal na maayos, yung talagang bakanting lote. Kaya dito na lang sila nilagay. Ito may mga ano naman to, may mga samahan sila rito, asosasyon. So in-apply po nila yan dun. So dito pag kami pumarada naman, kagaya ito may nahalo na private, kinaklam po. Kasi ito wala namang permit to, wala rin parking ticket to, at hindi rin pay parking to.
So makita nyo, kaya selected ang clamping dito. At dito rin yung isang yung mga truck ng bumbero dito, hindi rin pinaklam para just in case na bigla po magkaroon ng sunog. Okay, ito may notice na rin, pero sana magkaroon din sila ng tamang terminal, baka din note talaga, saka yung truck ng bumbero sana magkaroon din sana ng maayos na garahe. Okay, tuloy na po tayo. Dito na ngayon tayo sa opisina ng clamping, sa impounding dito sa Central. Dito na po nagtatapos ang ating vlog. Maraming salamat po sa mga subscriber, sa mga viewers, sa mga napadaan po sa ating channel. Maraming salamat po sa mga suporta nyo. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, subscribe na po tayo mga kabayan. Maraming salamat po. Mabuhay!